Josiah Ocampo! Inang Panginoon, mga kapatid. Welcome po, mga kapatid, sa ating pananambahan. Salamat sa Diyos sa umagang ito. Hallelujah na tayo po ay pinayagan ng Diyos na minsan pa ay magsama at magkakasama pang mga kapatid na makinig ng mga salita ng Diyos. Hallelujah. At sa panahon po ng mga apostol, ito po ay pangunahing problema ng mga mangaral na tinawag ng Diyos. Si Pablo halimbawa, praise God, ilang beses nating nababasa mga kapatid sa banal na kasulatan kung paano yung kanyang pagdanais na makita yung mga taga-Roma, makita yung mga taga-Epeso, hindi lang para sila magkaroon ng fellowship o pagsasama-sama, kundi para madala niya mga kapatid sa kanila ang mga salita ng Diyos. At sa panahon ito mga kapatid, thank God, we have this luxury na kahit tayo po ay magkakalayo, ay nagagawa pa rin nating magkita, hindi lamang magkita mga kapatid, magkarinigan. Hallelujah, at tanggapin po natin mga kapatid ang mga salita ng Diyos na siyang pinagkukunan mga kapatid ng ating kalakasan. Glory to God. Harinawa na kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Hallelujah, at masigla na naglilingkod sa ating Panginoon. Buksan po natin ang ating mga banal na kasulatan in the book of Proverbs chapter 1 verses 24 to 33. Ganito pong sinasabi ng banal na kasulatan. Because I have called and ye refused, I have stretched out my hand and no man regarded. But ye have set at naught all my counsel and would none of my reproof. I will also laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. When your fear cometh as desolation and your destruction cometh as a whirlwind, when distress and anguish cometh upon you, then shall they call upon me, but I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. They would not of my counsel, they despise all my reproof. Therefore shall they eat of the fruit of their own way and be filled with their own devices. For the turning away of the simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. But whoso heareth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear and evil. Purihin ang Panginoon. Hallelujah, glory to God. We must recognize, mga kapatid, the fact na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ang siyang gumawa sa atin, at ang kanyang mabuting intention para sa ating lahat, mga kapatid, ay, hallelujah, itinuturo niya sa atin kung paano po natin, hallelujah, matatamasa. Bago yan, mga kapatid, tayo po ay manalangin. Dakilan Diyos amang banal, salamat po sa iyong mga pagpapala. Salamat po sa iyong pag-ibig sa amin. Salamat po sa pribilehyo na ito, hallelujah, na kasakama ka namin, Panginoon, sa aming pagtitipon. Kaya naman, hinihingi namin ang iyong paglalangis sa iyong, hallelujah, mga ngaral sa umagang ito. Itago mo siya sa iyong likod at hayaan mo na lahat ng kanyang sasabihin, hallelujah, ay galing lamang sa iyo. Praise God na siyang magpapatatag at magpapasigla sa aming pananampalataya. Pagpalain mong lahat na makikinig, Panginoon, sa umagang ito, sa araw na ito, amang banal, Lord, hallelujah, busugin mo ang kanilang mga kaluluwa. Bigyan mo kami, Panginoon, ng, hallelujah, submissive heart and mind na lumakad at mabuhay ayon sa iyong mga salita. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Glory to God. Hallelujah. Ang kadelikaduhan, mga kapatid, ng pagpapawal ang bahala sa mga babala ng Diyos. Diyan po tayo, mga kapatid, mag-uusap. Hallelujah. Nais kong sabihin, mga kapatid, na ang mga babala ng Diyos sa kanyang salita ay meron pong nakatakot. Hallelujah. Na consequence kapag ito po ay ating binaliwala. Amen?
Ito po ay pinagtibay na ating Panginoon Jesucristo nung ang Diyos, mga kapatid, ay nagkatawang tao. Ang sabi niya po sa aklat ng Juan, Kapitulo 12, talatang 48, "He that rejected me and received not my words hath that judgment in him." Huh? "The word that I have spoken, the same shall judge him in the last days." Kung atin pong titingnan yung huling bahagi, mga kapatid, ng binasa natin kanina sa Old Testament, ang sabi doon, "Sapagkat tinanggihan mo ang aking mga payo, ang aking babala," ang sabi ng Diyos doon, darating ang panahon na pagka ikaw ay tatawag sa akin, pagtatawanan kita sa iyong kahirapan. Na parang napaka-cruel ng Panginoon. Ano po? Pero niliwanag ng Panginoon kung ano talagang ibig sabihin nun. Praise God. Nung ibinigay ng Diyos yung kanyang babala, hallelujah, nakadepende po sa atin kung ano ang magiging resulta ng salita ng Diyos na kanyang sinabi sa atin. Ito po ay pag-iingat, ito po ay buhay, ito po ay tagumpay kung tayo po ay nakinig sa kanyang salita, sa kanyang babala. Pero ang sabi ng Panginoon, kapag ka ikaw ay hindi nakinig, wala na po siyang gagawin kung tutuusin. Ha? Base dito po, mga kapatid, sa John chapter 12 verse 48. Wala na siyang gagawin sa araw na yun. Bakit? Yun mismong salita na narinig natin, na nilabag natin, ang sabi ng Bible, yun mismo ang hahatol sa atin. Praise God. So, mga kapatid, kung minamahal, matuto po tayo, mga kapatid, sa salita ng Panginoon. Hindi tayo ginawa ng Diyos. Walang sino mang ginawa ang Diyos para mag-suffer. Believe you me. Uulitin ko na naman, we were created in the image of God. Hindi ka ginawa ng Diyos para pumunta sa impyerno. Hindi ka ginawa ng Diyos para magdusa. Hindi ka, hallelujah, ginawa ng Diyos para walang hanggang mag-suffer. Hallelujah. Praise God. Ang sabi ng Panginoon Jesucristo, "I came to give you life and for you to have it more abundantly." At ito po ay mangyayari kung tayo po ay makikinig sa Kanya. Amen? If you're going to take heed, the Bible says, "Acknowledge the Lord in all your ways and He will direct your paths." Saan? Sa pananagumpay. Ha? Sa magandang buhay. Saan? Hallelujah, sa pag-iwas sa mga sakuna at sa mga kapahamakan. Naalala ko, mga kapatid, nung ang Titanic ay lumubog ayon sa history. Ano po? Mapakaganda na ito ating alalahanin. Tinawag ito, mga kapatid, na the unsinkable ship. Ha? Doon pa lang sa bansag sa kanya, mga kapatid, parang makirito sa Diyos. Bakit mo sasabihin barko na hindi pwedeng lumubog, gawa lang ng tao yan, samantalang yan ay maglalayag sa dagat na ang Diyos ang gumawa? Praise God. So that title alone is a mockery. And yet, mga kapatid, ang dahilan talaga kung bakit siya lumubog, ayon po sa mga tala ng kasaysayan, on April 11th, at ito po yung nangyari, mga kapatid, noong 1912, ha? 1912 to nangyari. Ano po? April 11, 1912, ang Titanic o ang kapitan po ng barko ay tumanggap ng anim na warnings. Nabala, babala. Praise God na delikado po yung maglayag o paglalayag sa anong klase ng sasakyang pandagat. Inignore po yun ng kapitan. You know why? Because they were so proud. The ship is unsinkable. So that was April 11. The following day, April 12, tumanggap ito ng limang babala. Praise God. On April the 13th, tumanggap ito, mga kapatid, ng tatlong babala. And hallelujah, noong April 14th, praise God, tumanggap ito, mga kapatid, ng pitong babala. Seven warnings. Na napakadelikado, maraming mga iceberg na hindi mapapansin
na po pwedeng maglagay ng magdulot ng pinsala, mga kapatid, sa anumang sasakyang pandagat na magpapatuloy doon sa direksyon na yon. Praise God! Subalit, ang sabi po ng eksaktong pagkakasulat doon sa kasaysayan, the captain and the crew arrogantly ignored the warnings. Mga kapatid, ignoring warnings is arrogance. Ha? Ang hindi pagpansin, mga kapatid, sa babala, especially kung ang babala ay nanggagaling sa otoridad, sa nakakaalam, ang binibigyan ng babala yung walang kumpletong kaalaman sa sitwasyon. Pero inignore po nila, mga kapatid, yung babala. At hindi po naiwasan, mga kapatid, on April 15, 1912, 1,514 people died sapagkat inignore po nila, mga kapatid, yung warning. Yung barko na tinatawag na ang Singapore ay bumangga sa isang malaking bloke ng yelo at pumatay ng 1,514. Mga kapatid kong minamahal, hallelujah, tayo po'y binigyan ng Diyos ng pribilehyo na mabuhay sa mundong ito. Lumang mensahe na narinig natin na bago ginawa ng Diyos ang tao, ginawa niya muna ang mundo, lahat ng kakailanganin ng tao inilagay ng Diyos doon. At nung sila inilagay doon, mga kapatid kong minamahal, ang unang-unang narinig nila sa Diyos ay ang babala. Lahat ng bunga sa halaman, pwede niyong kanin. Huwag lang ang bungang ito, sapagkat sa oras na ito'y kanin ninyo, wala kayong pagsalang mamamatay. Mga kapatid, itong pandemic na ito, mga karamdaman, cancer, ang kamatayan mismo, ang kahirapan ng mundo, yung pagkagutom, at kung anuman, mga kapatid, itong mga negative things na sinasabi natin, ko ang Diyos ay pag-ibig at meron pang ganito. Ito po, mga kapatid, ay resulta ng hindi pakikinig ng tao sa babala ng Diyos. Praise God! At ang taong ginawa ng Diyos, mga kapatid, na may buhay sana na walang hanggan, ay nagkaroon ng kamatayan. And yet, God so loved the world, glory to God, that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him should not perish but have everlasting life. In spite of that, binigyan po tayo ng Panginoon ng isa pang pagkakataon. Amen? Tayong mga patay na sa harap ng Diyos, binigyan niya ng buhay. Listen to this. Hindi lahat ng tao ay nakinig doon sa magandang balita na yun. Praise God. At mga kapatid, listen to me. Aanihin po nila yung hindi nila pakikinig. Ha? Ang sabi ng Panginoon sa isang talata, ang makinig sa anak ng tao ay hallelujah, wala ng hatol. Pero ang hindi makikinig sa kanya ay nahatula na. Well, of course. Bago pa siya nagkatawang tao eh, nahatula na po tayo. Lahat ng tao because of that sin ay patay sa harap ng Diyos. But God is so good. God was manifest on the cross. He died. God was manifest in the flesh. He died on the cross of Calvary. Nang sabi ng Bible, ang sino mang sa kanya sumampalataya ay huwag mapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. At ngayon mga anak tayo ng Diyos, mga kapatid, bilang mga anak ng Diyos, para po tayo manatili sa sitwasyong ito. Ito na naman. Sabi ng Panginoon, man shall not live by bread alone, but by every words that comes out of the mouth of God. Amen? Hallelujah! Punong-puno po tayo, mga kapatid, ng babala. Hallelujah! O, ligtas na tayo. Anak na tayo ng Diyos. Praise God! In the book of Hebrews chapter 9, verse 27, hallelujah! Ang sabi dito, mga kapatid, as it is appointed unto man once to die, but after this, judgment.
Hey, listen. Hallelujah. Sa mundong ito, isang araw tayo po ay papanaw. At hindi po natapos doon. Ang sabi ng Bible, pagkatapos ng kamatayan, it could be immediately right after we die. Pero kung actually, hindi naman dapat tayo manghula doon eh. Ang liwanag naman na sinasabi ng Bible eh. Ha? Iba-iba ang panahon ng pagkamatay ng tao, may namamatay na matanda, may namamatay ng bata. Iba-iba mga kapatid. Pero in the book of Revelation, chapter 20 mga kapatid, sinasabi doon magmula sa verse 11, patuloy ang basa, na ang lahat ng mga tao na nabuhay at namatay sa mundong ito ay haharap sa Diyos at hahatulan ayon sa kanilang ginawa. No? Sa verse 15, ang sabi doon, ang sinuman ang kanyang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay ay ibubulid sa dagat-dagat ng apoy na tinatawag na ikalawang kamatayan. So mga kapatid, that's the ultimate thing. Hallelujah. So the keyword there is kinakailangan ang ating mga pangalan nakasulat sa aklat ng buhay. So ito po yung warning sa mga hindi paligtas. Amen? Kinakailangan ang pangalan mo ay nasulat sa aklat ng buhay. Ha? Sabi ng Panginoon sa mga alagad, huwag niyong ikagalak na mga demonyo ay tumatakbo dahil sa aking pangalan, nagpapagaling kayo na may sakit. Manapa ikagalak ninyo na ang inyong mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Paano po masusulat ang ating pangalan sa aklat ng buhay? Tanggapin mo sa Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Lahat ng kasalanan mo, buburahin ng Diyos. In the eyes of God, ikaw ay bagong silang na sanggol sa kanyang kaharian. Amen. At ito mga kapatid, ang magdadala sa atin sa pangalawang importanteng bagay na dapat nating tandaan bilang mga sanggol sa kaharian ng Diyos, bilang mga mananampalataya. Sabi ni Peter mga kapatid, grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Kinakailangan tayo po lumago sa pananampalataya. Amen? Hallelujah! It's not expected mga kapatid na once na naborn again ka, eh, hanggang sa kanyang pagbabalik ay nandun ka pa rin sa ganong stage. Kahit nga sa mundong ito mga kapatid eh. Hallelujah! Ang mga baby cute. Pero pagka 7, 8 years old na, ha? 15 years old na, eh nagpapakute pa rin, hindi na po cute yun. Ganon din sa kaharian ng Diyos. Amen? Kinakailangan tayo po ay lumago sa ating paglilingkod. Hallelujah! Kung dati, mga kapatid, ang mga sanggol ay nakadepende sa gatas, sa kaharian ng Diyos, ganon din. Ha? Nung tayo po ay bago sa kaharian ng Panginoon, mga simpleng bagay yung ating mga naririnig. Pero as we go along, hallelujah. Sinaway nga mga kapatid ni Pablo yung isang iglesia. Eh. Sabi niya, dapat kayo nagtuturo na. Hanggang ngayon, kayo pa rin ang tinuturuan. And that is not good. It's not good in the sight of God. It's not good, hallelujah, personally to each one of us kung hindi tayo po lalago. Sapagkat mananatili po tayong matitiso rin. Hallelujah. Hindi natin napapakinabangan mga kapatid yung mga perks, yung mga benefits, yung mga blessing that accompanies our being children of God. Kinakailangan po tayong lumago, mga kapatid. At paano po tayo lalago? Sa salita ng Diyos. Sa kanyang salita. Amen? Sabi ng Panginoon, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. And believe you may, mga kapatid, hallelujah, ang salita ng Diyos ay nasulat para maintindihan ng kanyang mga anak. Hindi mo kinakailangan pumasok sa seminary o mag-aral ng theology para maintindihan mo ito. Though may babala si Pedro, at hindi ako naniniwala na ito ay dahilan sa sinasabi ni Pedro mahirap maintindihan ang salita ng Panginoon. Kundi may mga tao na ginagamit ang salita ng Panginoon sa ibang kaparaanan. Nagdadala ito ng kapahamakan. Listen to this. 2 Peter chapter 3 verse 16, ang sabi rito, as also in all his epistles,
speaking in them of these things, in which are some things hard to be understood, which they that are unlearned and unstable rest, as they do also the other scriptures, unto their own destruction. And mga kapat, ito po yung mga tao na nagbabasa ng Bible, pero wala silang intensyon na intindihin ang Biblia at sumunod sa sinasabi nito, kung hindi gusto nilang itwist yung scripture sa kanilang sariling kapahamakan. But in reality, mga kapatid, in the book of Psalms, chapter 19, verse 7, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Hallelujah! Ang kamangmangan ng sanlibutan ay karunungan sa Diyos. Kahit na ikaw ay simpleng tao lang, hindi ka siguro nakaabot sa mataas na antas ng pag-aaral kapag tayo po ay nakinig sa kanyang salita. Bubuksan ng Panginoon yung ating pangunawa. At hallelujah, papakinabangan po natin ang salita ng Panginoon. More than that, hallelujah, hindi po tayo binayaan ng Diyos, mga kapatid, na nangangapa kung paano iintindihin ang kanyang salita. In the book of Jeremiah, chapter 3, verse 15, "And I will give you pastors according to my heart, which shall feed you with knowledge and understanding." So sa puntang ito, mga kapatid, ang talagang kailangan nating lahat, hindi yung talino ng sanlibutan, kundi yung espiritu ng pagpapasakop at pagsunod sa Diyos at sa kanyang mga lingkod. Amen? Hallelujah! So at this time, praise God, habang tayo po ay lumalago, hallelujah, ay kinakailangan ay nagiging bahagi na po tayo ng mga lingkod ng Diyos na kanyang ginagamit para alalayan yung iba. Hallelujah sa paghahanda. In the book of 1 Peter chapter 3, verse 15, "But sanctify the Lord God in your hearts, and be ready always to give an answer to every man that asketh you a reason of the hope that is in you with meekness and fear." So yung palang pag-aaral at pagkatuto sa salita ng Diyos, hindi lamang for our personal consumption, kundi ang gusto ng Panginoon, mga kapatid, gamitin niya tayo para sa pamamagitan natin yung mga hindi pa nakakakilala o yung mga baguhan pa lang sa pananampalataya, tayo ang gagamitin ng Diyos para sa kanila. In effect, lalo po tayong lumalakas, lalo po tayo nagmamature sa ating pananampalataya. In the book of Acts chapter 1, verse 8, hallelujah, ang sabi ng Lord sa John, "Except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God." The purpose of water baptism is for the remission of sin. Acts 2:38. But to complete the born again experience, ang sabi ng Bible, darating ang, hallelujah, Espiritu Santo sa atin. And ano po ang mangyayari, mga kapatid, pag dumating ang Holy Spirit? Sabi rito, Acts 1:8, "Ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and all Judea, and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth." So hindi ka na, mga kapatid, yung isang taong makasalanan na nangangailangan ng kaligtasan, ngayon ikaw ay ligtas na, slowly but surely, gagamitin ka naman ng Panginoon para magligtas ng iba. Amen? Hallelujah! Praise God! At habang tayo lumalago, hindi lang na alam natin, mga kapatid, ang mga salita ng Diyos for the ministry. Kinakailangan, mga kapatid, nagmamature pa rin tayo. Hallelujah! Ipinagtatanggol mo pa rin ba, mga kapatid, yung mga bagay na ginagawa mo na alam mo naman na labag sa kalooban ng Diyos? Praise God! This is another sign of maturity na dapat nating pag-usapan. Hallelujah! Are you reluctant to take a stand
on moral issues. O to save yourself from disappointments, or para wag magalit ang mga kaibigan mo sa iyo, ay mananahimik ka sa mga bagay na dapat sana nagsasalita ka para malaman nila, mga kapatid, ang kalooban ng Diyos. Ha? Praise God! Mga kapatid ko minamahal, we must grow in faith and in the knowledge. Ha? Sabi ng binasa natin kanina, sabi ni Pedro, dapat ay handa tayong sumagot sa mga tao na nagtatanong saan ang gagaling ang ating hope. At hindi ito para ipagmalaki na meron tayong alam, kundi sa pamamagitan natin, sila rin ay pagpalain ng Panginoong Hesukristo. Amen? Hallelujah! Glory to God! Realize this, mga kapatid, na between now and the coming of the Lord, buhay pa rin ang Diablo, na nagpipilit tayo, mga kapatid, na hilahin pabalik sa kanyang kaharian. We must be aware of that. Hindi natin pwedeng i-ignore yun. Hindi, mga kapatid. Listen to this warning. In the book of 1 Peter chapter 5, verse 8, sabi ni Pedro, mga kapatid, be sober, be vigilant, because our adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour. We must be aware of this thing. 24/7 na ang kalaban ay nagbabantay. Naghahanap ng pagkakataon kung saan tayo malulustan para tayo mahilang pabalik. Kaya ano sabi, mga kapatid, ng 1 Thessalonians 5:17? Pray without ceasing. In all thy ways acknowledge Him. Praise God. Let us be strong and independent, but always depending upon God and His Word. Glory to God. Hallelujah. Gayahin po natin, mga kapatid, yung mga mananampalataya ng mga taga Berea. Ang sabi po rito, mga kapatid, sa Acts chapter 17, verse 11, these were more noble than those in Thessalonica in that they received the word with all readiness of mind and searched the scriptures daily whether those things were so. Hindi lang sila nagko-quote ng verse. Hindi lang sila merong hallelujah memory verse. Hindi lang sila nag-memorize, mga kapatid, ng salita ng Diyos. No! They want to make sure na ang kanilang mga pinaniniwalaan at pinanghahawakan, ito po talaga ang salita ng Diyos. Amen. Praise God. Hallelujah. And also, mga kapatid ko minamahal, we are part of this body of believers. Isa po sa ebidensya na tayo po yung mga tunay na mananampalataya. We love and we care for each other. Amen. Hallelujah. In the book of Hebrews 10:24-25, sabi rito, and let us consider one another to provoke unto love and to good works, not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, so much the more as ye see the day approaching. Mga kapatid, we cannot devise a plan on our own na ang Diyos ay malulugod sa atin. Kinakailangan, mga kapatid, sundin po natin ang mga panukala ng Diyos. Pakinggan po natin ang kanyang mga babala. Kapag nagawa po natin yan, mga kapatid, ano mang panahon siya dumating, araw man o gabi, ano mang sitwasyon ng ating kinakasalakan, nasa panahon man tayo ng pagpapala o pagsubok, mga kapatid, marinig po natin ang tunog ng trompeta. Kasama po tayo sa aagawin ng Panginoon pagkatapos niyang buhayin yung mga namatay kay Kristo, and we're going to be with the Lord forever and ever and ever. Pagpalain tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. God bless you all.